good morning everyone. Tayo po ay muli na nandito sa Malabon Fish Market para sa panibagong update. So mag-aalam-alam na tayo ng kanilang mga presyuhan at mga latag na inyo pong mapipili o mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So shout out sa iyo, kalating ina, kalating ama. So dito yung mga latagan nating i-update sa mga presyuhan ay ito po ay 50 pesos mga sariwang sapsap. Yan po ay 50 pesos tumpok. Sapsap, no? At yung mga presyuhan dito na mga latag dito na mga bangus ay ang piraso 180 at 170. So dito muna tayo nagsimula sa ating pag-update sa Malabon Fish Market. At meron din po mga bagoong na binebenta rin po dito, no? So ito yung kalahating ina, kalahating ama na nagbebenta rin po ng mga tunsoy. Magkano yung mga tunsoy mo? 50 pesos na tumpukan. Ayan, tinatarya po ni kalahating ina, kalahating ama. Ikaw naman ngayon nagtitinda rito, ha? Kahapon si Mrs. So meron dito mga latag na kapak o banak at mga tanigi. Tapos mga isdang kitang, sapsap. Magkano banak? 20. 220 ang per kilo. Isa kitang? 3. Oo, 380. Tanigi, 380? Yes. Ayan, ang tanigi natin. Ang torsilyo mo maganda. 280 na per kilo. 180 po sa per kilo ng mga pagi. So yan po yung mga price update natin sa kanilang latag sa Malabon Fish Market. Ayan, boss, salamat. At dito 180 ang isang piraso ng mga bangus. So may mga tumpukan din po, no, na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Mayroon pong tumpukan dito ng 3 piraso. Yan po ay 150, no? So 220 sa kilo ng mga bulik tuna. So shout out sa pre, good morning. So yan po yung laman ng tuna nila, 240 sa mga laman. So wala silang mga latag na malalaking mga yellowfin tuna, no, na binebenta nila dito sa Malabon Fish Market. So ayan, yung mga latag na inyo po mabibili at mga tumpukan po dito sa halagang 50 pesos. Mga isdang lapad at tunsoy. At samahan na rin po natin ng mga isdang kabase. So yan po yung mga presyo ng tumpukan po natin dito, no? 6 na piraso tumpukan ng mga salmon, Japayuki. Tumpukan ng mga galunggong na babae, 100 pesos tumpok. At mga kada piraso ng mga bentahan nila rito, no? 100 pesos ang piraso, 120. Yan po yung mga bangus na kada piraso na inyo pong mabibili. 60 pesos isang piraso. May tumpok din po. So shout out sa iyo, Lodi. Good morning. Tumpok yan. 120 lang. So ito yung mga latagan na inyo pong mapipili. Nakagaling na ako pag wala ka to. Sariwang mga pusit, lumot. At dito po yung mga isang piraso ng bangus ay 160.
So dito tayo sa kabilang side at update natin, no? So maluwag po ang kalsadaan ngayon dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? So yan po yung mga mamimili. Good morning po. Mga kababayan natin So dyan. shoutout po Nanay Noemi. Good morning po. Bangos ang paninda ni Nanay Noemi. So shoutout po. Wala si Boss Aris. Naglalakbay na naman sa kabila. Papapalit, wala daw sa bariya. Okay. So Nanay Noemi, magkano po yung bangus nyo ngayon per kilo? 20 lang kilo. 220 po, malalaking bangus po yan, no? Sobra po sa 1 kilo, isang malaki po niyan. Oo. May 1 and 1/4, may 1 Wala pa rin talaga maano na isang Wala. bato, no? Mahal ang bangos ni Brenda. Hmm. 220 po na. Hmm. Ito po, 220. 220 lang kilo. Hmm. So, salamat po Nanay Noemi, ha. Thank you po. At dito tayo sa mga isdang pakol. Ayan, papakol. 160. 160 ang kilo. Ayan po yung per kilo ng mga isdang papakol. 130, 160, 140 sa mga bangus kada piraso. At tortilyo, bangus, espada. Magkano po ngayon sa tortilyo? 260. So yan po yung 260 na per kilo po dito ng mga tortilyo, no? Ayan, yung mga latag po dito. Salamat po. Tayo kay Kuya Warren, ganun din po yung latag. So, torsilyo din. Magkano torsilyo, Kuya Warren? 280. Sa espada? 180. Ito, tulingan. 200. Yan po yung mga presyo rito, no? Na mga mapipili o mabibili nyo sa pwestohan naman to ni Kuya Warren. Kuya Warren, salamat ha. Thank you. Ati tayo, no? Sa mga latag, papakol pa rin. Tapos malalaking mga tamban. Ayan yung mga latag dito. Tapos sapsap natin ay 100 pesos ang kilo. So maraming mga papakol na pang-inihaw na inyo pong mabibili. So fresh na sapsap, 100 pesos na per kilo. 50%. Sarap sa pangat sa kalamansi, no? O kaya kinamatisan. So dito yung mga bangus naman po natin. Ayan. At tilapia Batangas. Shout out, shout out. Puro bangus ang tinda. Wala talaga. Sa tilapia. Sa tilapia daw, 120 daw po yung kilo. Sa bangus mo pa rin, Ben? 200 po ang per kilo, no? Fresh na mga bangus. Ayan. Parin Ben, salamat. Thank you. So, yun yung mga ina-update natin dito sa kanilang latagan. So, ang mga isdang bato lang po ang ating nakikita ay mga isdang papakol, torsilyo, no? Na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Apre, salamat. Thank you. At ayan ang mga latag. So, tawid tayo dito sa kabilang side na ating pong i-update naman yung mga iba pang presyuhan. At patungo tayo sa pababa. So, ang lugar po dito ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. I-wish nyo lang po o kaya FC Villa, Malabon, Metro Manila, patungo po ng City Hall. At yan po itutumbukin nyo ang City Hall ng Malabon na kulay gray ang building, no? So, mga latag po dito ng mga mapipili o mabibili nyo ng mga bulik tuna. Ayan. Yan po ay 2.20. 2.20 na kada kilo. So ayan naman po yung 100 pesos na mga latag dito ng mga salmon japayuki. 100 pesos sa mga tumpok ng galunggong. At yun ang sinasabi ko. Magkakape ka na. Saan ka ba nagpunta at ngayon lang ulit na nakita? Umuwi ka ba ng probinsya? So shout out sa'yo. Good morning. Wala ka ngayon mga isdang tiyabeta. So paninda mo ngayon mga bangus. So ang presyohan ay 60 pesos ang isa. Eh magkano po yung tumpok? 120, dalawang piraso. So yan po yung presyo ng kanya mga latag dito ng mga bangus na pandaing, no? Ganda ng bangus, no?
60 pesos isang piraso. Salamat! Atin tayo sa kabilang side. Sa kabilang o katabi. So ito yung mga update natin, no? Mga presyuhan ng mga tumpukan ng mga isdang lapad o tawili sa halagang 50 pesos. At mga 330 per kilo ng mga kompa, no? At 160 sa mga presyo ng mga tulingan. Kung ka nung paparadaan dyan, may paparadaan ka ba? Alright, so yun yung mga presyo, no? So ito yung laman ng mga bulik tuna na inyo pong mabibili, oh. 240 sa laman, may 180. 200 pesos ang mga kilo. Tulingan ay 160 ang per kilo. At ang mga bangus ni Kabugris. So ito yung mga presyo ng kanyang latag, no? 130 isa. Bakit namula ang mata? Yelo lang yan. Natalsikan ng asin to, no? Oo, asin lang ito, yelo. Naiiwan, nasabay sa talsik ng asin kaya medyo pumula. Pero fresh na fresh po yan, ha? Na mga bangus. Meron din 140. Shoutout sa inyo lahat dyan. Shout out sa'yo, Kabugris. Good morning. Kuslato sa araw-araw. Ayun, shout out, pa-support po. Thank you, thank you. At meron din po siya 150 kada piraso. 120 yan, 120. So, support natin si Kabugris. Shout out, Kabugris. Good morning sa'yo. Sa inyo lahat dyan. Ayun, shout out. Hindi ka nagpupunta ng palit. Dalawa? So, shout out, Jumong. Magkano, Jumong? Wala na, last call. 290 ang per kilo ngayon ng hipon. So, yan po yung presyo, 290 per kilo ng mga hipon. Tay! Ang tay! Babahin po natin ngayon, tay. Alright, so yan po yung ating update dito sa Malabon Fish Market. Shout out.